Kung ang pag-uusapan ay ang pagiging mapagpasensya, subukan mo na unahin itong gamitin sa iyong sarili. Huwag kang mayamot dahil marami kang mga pagkukulang. Madaling maunawaan kung nasisiphayo ka dahil sa iyong mga pagkakamali, pero hindi dapat ito magdulot ng pait o galit sa sarili. Malaking pagkakamali dahil walang nararating ang magalit dahil galit ka. Ang uminit ang ulo dahil sa init ng ulo mo. Ang masiphayo dahil na-disappoint ka. Huwag mong lokohin ang sarili mo. Hindi maitutuwid ang mali sa pamamagitan ng pagulit dito. Ang galit ay hindi solusyon sa galit. May mga tao kasi na gusto laging nagagalit. Mas komportable kapag galit sa halip na mag-isip muna ay sasabog muna ang kalooban at damdamin bago mahimasmasan. Ang galit ay punlaan ng mas ibayo pang galit. At huwag mong isipin na ang pagpaparusa sa sarili mo ay tanda ng kabutihan. Kasi pag nagalit ka, pinaparusahan mo lalo ang sarili mo eh. Hindi iyan mabuti sa iyo. Tanda ito ng maling pagmamahal sa sarili. Eh hindi ka naman perpekto, di ba? Pagmasdan mo ang iyong mga pagkakamali ng may tamang pananaw. Tingnan mo ang sarili mo na malumanay, banayad, at may tama lang na panghihinayang kapag nakagawa ka ng mali. Tahimik at matibay na pagsisisi, yan ang mas epektibo kaysa sa sumasabog at madamdaming galit. Mas malalim ito at mas malayo ang nararating. Sa maghapong ito, patuloy mong ipaalala sa sarili mo sa lahat ng bagay hindi po solusyon ang galit